Mula sa Czech Republic! Mula sa Czech Republic! You can knock me down, but I'll find a way. She said you don't know. She said you don't know. Eyes wide, tongue tied, midnight. Hello mga sir! Hello, mga sir. Welcome to the Czech Republic. Mahal ko kayo. Yeah! Hello mga sir! For today's video ay susubukan natin mag-prague boat. Ito ay matatagpuan sa Bitlaba River, kung saan makikita mo ito malapit sa Charles Bridge. Tara, subukan natin. Bagay na bagay ito ngayong summer. Next stop natin, magpapadel tayo. Sakay tayo ng bangka. Magpapadel pa tayo pagkakain natin. Sige. May isang oras din tayo doon. Padel ka lang. Saan ba yun? Saan yung next stop natin? Sa KFC. Kay KFC. Gutom na kami, pre. Gutom na. So yun, magpipiknik tayo sa park. Hanap tayo ng park na mapagpipiknikan natin. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found for you and I. Kumain muna kami, may baong kaming pagkain. At bumili lang kami ng KFC. Yan, medyo tipid, baong kanin, tapos bili lang ng bucket Ano ba ito, kuya? ng KFC. Name na place na to? Hmm? Ano name na place na to? Yan. Dito po muna kami nag-lunch. Galing kami kanina sa galing kami sa Troja Chat 2 at Bisharad. Ayan. Kumain muna kami kasama yung dalawa. Busy. Kunyari lang yan, pero nanininga talaga yan. Balo ako lang. Ayan, so susunod namin gagawin ay magpapadel. Paddle ba? Ano ba, magbabangka? Ano ba tawag dyan? Bakla? Bangka. Bigyan ka na sa akin! Ang ganda ng ulam. Itatry namin yan. Yan. Subukan namin yan. Para ma-experience. Losing track of time, buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. 3:51 hour. Yan, itatry na po namin yung Prague boat. Ayan. Yan, malapit na po kami. Susunod na po kami. Kasi winawalis niya ako. 350 good for 4 person. Yan. Katerika ng araw. Yan. First time namin gagawin to. Kinakabahan ako. Hindi ako sanay lumangoy. Kami na yata susunod. Ayun na. Susunod na kami. Sasakay na kami. Nakakabahan ako ah. Hindi ako sanay lumangoy. Hanggang dun lang daw sa may yellow, wag lalagpas. Yung yellow. Yung may yellow dun may sign.
So dyan lang tayo mag-iikot-ikot. Ayan na, Super Perry. Ano yan na? Ayan, ikaw na sa unahan. Oo. Ayun yung sa harap. Ay, hindi siya nababasa. Nililinis. Dahan-dahan bakla, baka mabangga tayo. Na po, nakasakay na po kami. Takot baka mamaya malaglag to eh. Tayo papunta, guys. Sagdan ka na kami. Punta tayong ano, saan ba tayo pupunta? Tayo yung city street. Sinus. Punta tayong Binis. Kaya lang tayo sa Ang Tondo. Punta tayong Tondo. Bigyan ka na sa akin! Siyan po, papadel po. Kinakabahan ako talaga. Ay, baka di ka nakikita ng ano. Oh yeah. So ayan po yung gamit naming manubela. Ano, ayan, biyaheng ano yan, biyaheng Divisoria. Nakakasalubong natin. Oh, lima. Kuba. Banggayin kaya natin sila. Ayan, makikita nyo po ang Prague Castle. Ayan po yung Charles Bridge. Ayan po. Woo! Bakla. Okay ka naman dyan, bakla? Saan po ba kayo bababa, ate? Banggayin kaya natin sila. Walo ako ya. Wala naman marunong ka lang ang utak kasi Times 2, 700. Salagang 350. Ayan. Punta ka na sa Australia. Hati kaming tatlo. Good for 1 hour. Ano bakla? Kamusta naman bakla? Busy. Stop nga natin bakla. Yan. Yan po yung Charles Bridge. Perfect view to sa mga ano eh. Magjojowa, yung mga magbe-break. Yan. Diyan ka magbe-break, is diretso talo na. Kaya kung mag-propose ka, Bakit naman ang tubig kapag propose ka ko rin dilaw? no, nagpasa pala tayo sa dilaw. Di na natin napapansin. Baka po yun. May hangganan po kasi siya. Ganda naman yung yellow lane dito. Ayan, balik na tayo. Mahirap na. Baka makarating tayong Divisoria. Ay, punta tayo doon. Ayun o, mga naka-swimsuit. Ayan, parang nag-ano lang, ang tawag dito, hindi ko ma-video ang maayos. Oh, umiinom. Sabihin na, binibidyohan natin sila eh. Pero lapitan natin. Parang nasa Boracay lang ang peg. Bakla, videohan mo nga. Lapitan mo. Tingnan natin yung view. Ayan po. Enemy spotted. No. Sila teta ba? Punta tayong Avenida. Yan, so marami pong tao kayong nakikita ngayon. Kami nagsasayaw pa. Yan. Perfect na perfect. Ano bakla? Okay ka lang dyan, bakla? Gusto naman pala kami na. Perfect view. Bitlaba River. Ayan. Dito? Yata. Bitlaba. Mamaya pupunta tayo doon sa tower na yon, Petroni Tower. Yan. Yan. Papangga pa yata. Yan. Okay naman yung tubig niya, walang kaamoy-amoy.
Pero yung kulay niya parang madumi eh. Pero walang kamoy-amoy. I-compare mo sa Ilog Pasig yan. At least walang kamoy-amoy. Kasi sana kung may namaan na tram dyan kanina, oh. Sana wala na. Daming nasakay, kahit na yung tubig is maganda. Uy, ang ganda na dito, hindi na mainit. Yan, medyo malilim na. Kanina kasi ang init eh. Yan. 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 Hi! Diba? At least gumagalaw. We're here in the city of Prague. Ano naman masasabi niya? Anong feeling? Amazing! Super amazing! Ikaw bakla? Nakaka-relax naman kahit yung tubig niya maitim. Parang Hindi ka nakikita ba? Okay lang yan. That's life. Minsan dapat di rin kayo nakikita. Pangit mo bakla? Sangat ka. Chilling. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I was safe and sound. And we just slow down. For you and I was safe and Ako talaga pupot na ano. Hindi, para lang makita natin sila, mas videohan. Yan. Kaya nga eh. we were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. Hello. In front of us. So can we just slow down? Hello. Hi. Just lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I was safe and sound. Can we just slow down? And we just slow waste another day. I don't know how to play. You say we need a change, and I feel that you mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online. It's not like we need them. Safe and sound. Sulit naman yung 350. Good for 1 hour. Maikot mo na yung view. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Bakla, kamusta ang experience? Ha? Natok ako. Anto ka? Sulit po yung Prague boat na yun. 1 hour 350. Yan. So bakla, Ano yan? Pagod ako, friend. pagod ka kakapidal? Sulit. Sulit naman, friend. So until next time, thank you and bye-bye!